Napasok ng binata ko. Nakita ka ba sa vlog kahapon? Hindi ata na. Hmm? Dahil si Yung ang kulit. Gusto nata lumabas yan. So, ayan. Good morning. Good morning, guys. Manggugulo na si Yung. Hindi, I mean, gusto nang magdumi. Hindi si Daddy sa baba. Andito ako sa kama ni Chris. Tamo si Chris doon sa kabilang kwarto. Bye-bye. Bye-bye. Aral mabuti. Si Richard. Aral mabuti, ha? Tapos mamaya hapon, tita, kayo nalang magsusundo. Tito mo. Kung... Sino tito? Ayun, ang tanong. Si Daddy mo. 4. Ewan ko. 4:20. 4:20, tita. Oh, sige. Pero dapat alis pag sakay agad. Wala niya. Kasi titikitan kami. Sige na, babay na. Hugoy, si Papa. Ano na naman ginagawa niya. O, diba? Sobrang boring niya na ano. I mean, hindi kasi sanay na walang ginagawa yan. Ayan. Hayaan na natin. Lagyan ng net. Ano pa pa? Maglagay siya doon ng mga halaman kasi. Yung paikot kasi na yan. Yan dyan guys. Is, tag ito. Stay lang yan na lupa. Tapos itong sa gitna na to. Garahe. Papaano ko na sana yan habang mainit. Semento ko na. Yung bala ko doon sa gilid na maglagay ng gazebo is baka hindi na muna. Kasi ito sayang tong puno na to. Lalo gumaganda siya ulit. So, sabi ko next time na lang pag kailangan talaga. Continuation guys sa pag yung dito na lang. Pinto na lang, main door. Ayan, inaano na lang. Inaayos lang. Tapos dito yung mga sofa natin. Patakip pa. And of course! Ayan si Sherry! Nahanap ko yung kanina eh. Ikaw sumama ka na naman pala mga Ted. Ha, Budayday? Uy! Grabe, parang hindi pa tong batang to. Sumama ka na naman pala. Bungis-ngis yan eh. Sumama na naman. Ha? Sumama na naman yan. Kaloka. Ay, ito na yung kwarto nila inang Reyna. Ito lalagyan ng ano to. Ay, talagang may bra pa. Kiri ka ba yan? Sorry naman. Na-feature pa yung bra. Ano kasi to eh. Tag doon? Palalagyan yung tag doon. Para siyang foam na. Yung, basta yun. Ayun. Bungis-ngis. Tapos ayun na yung cabinet nila. Finish product. Kasi ito palalagyan mo pa ng ano yan, diba? Drawer. Ay sa ibaba. Drawer pa yan eh. Para walang mga nakalitaw na kung anik-anik dyan. Ayan, diba? Tapos yung garden yan. Vegetable garden pala. Vegetable garden yung mga nakatanim. Puro sili. Oh, kasi daw yung sili niya daw, namumunga na daw, kinalbo ng manok. Eh, kaysa daw yung manok ang malagyan ng daw ng sili. Hindi na yung sili. Ay, nako. Yan. Konti na lang. Pero temporary lang yan guys kasi pang support ay pang ano lang yan sa mga ano ni Papa. Ayan, tapos tatanggalin din naman yan kasi magpapaano nga tayo, papa landscape tayo. Ayan, si Tonton ilalabas kasi uy, bibili daw ng semento pala ni wow naman, Fiesta Bonanza. Liga natin Jane, sabay na. Yan, sabay na rito. Ooh, Mamaya yummers. pa. Uy, dami langaw. Panalo sa langaw. Wow! Yummers. Ang sarap nito. Bagoong. Oh, yummers. With ano pa. Isda.
Ensaladang talong. Okay. Kain. Okay, mga tiyanda barurot ha. Mga tiyan. Hirap na hirap sila kuya. Oh. Mabigat pala yan kuya. Hindi pinadala ni Mama. Ayan oh, puro kasing ano eh. Solid wood talaga to. Tatatlo lang naman. No. Ayan, tapos arrange na natin to guys. Yung gamit naman. Ayan. Good. Ang kuhan dyan? Yung sa kitchen. Wala pa eh. Ayan pa lang. Nilagay na rin namin yung tagita. Dining table. Ano lang to? Waluhan. Ay, tatlo, tapos dalawa. Hindi yung lagay ni mama ng mga ano. Yan naman na, pansamantala. Hindi ko alam kung anong gusto ng ayos ni mama eh. Ayan. And then dito, isang buffet table. Yung bibiling ko pa or magpapagawa. May nakita na akong ano, style. Tapos, yung sa ilalim kasi pwede pa siyang cabinet na paglalagyan pa din ng mga ano ba yun? Mga plato, yung ganun, na pagka may bisita lang gagamitin. And then, dito is, ano din, salamin para mas maluwag tingnan. So, yun pa lang. Blanco pa yan, guys. Wala pa. O-orderin ko pa lang. Ito, solid, ano din to, solid wood din to. Kaya napakabigat. Isang, ano lang, isang, oh my God. Sobra nga. Isang, tawag dito? Upuan lang eh, bonggang bigat. Ayan. So kasi ni Papa solid wood. Tapos partner sa ano. Pero hindi siya ano, dark lang siya tingnan sa camera, pero yung kulay niya is dark brown. Ito lang yung itim sa amin. Yung lababo. Tapos ito, pansamantala lang to dito kasi ref yung ilalagay ko dito, yung 2-door. So wala pa. Yung pala. Tapos, ayan. Yan. Mga maglalagay lang tayo ng mga ano dito. Buksan mo ilaw, boy. Para maliwanag. Okay. Game. Ayan, dito. Ito ang dito, boy. Sa gitna. Kajut-kajutin. Wala, tawa na sulit na tawa kuya sa kajut-kajut na yan. Kapatid ko naman. Ito mayroon ko sa tagaan. Marami akong pang-isip doon na yung repasan. Ito naman yung pwede gumawa na gaya. Alin pa? Mga figure yung malalaki. Yung ano na. Hindi naman eh. Order na ako yung para dito. Ha? Yung kagaya ng TV. Na may ano din yun. Hindi. Figure. Order na ng figure na. Hindi dyan, malalaki nakatago sa bodega. Sorry. Ayos na? Di para po ako ano. Yung eskwala ko, ang i-retouch ko sa Indian eskwala to eh. Hey! Saan ka punta? Ha? Saan ka punta? Oo. Nandun na sila kanina pa. Late ka naman. Naayos mo na yung ano? Mesa ni baby? Sabi ko, i-separate mo na. Eh, ano mo na yan. Tanggalin mo na. Katulong. Parang mag-ano lang eh. Ano, kala mo, lalabas ka, no? Ha? Kala mo, may kuryente na, di ba, boy? May kuryente na. Ayan. Pero na pala, guys. Ayan, magulo pa dito sa guest room. Hindi ko pa pinapabuo yung ano eh. Kama. Kasi, may ginagawa pa si Kuya Gerald dito. Ayan. Tahimik si Kuya Gerald dito. Lalagay niya yung shower. Hi! Anong gawa dito yung? Ha?
Hindi ka nakalaboy, no? Hindi mo sinundo si Kuya Chris, no? Na? Ayan. Ay, kalurks, guys. Nakakaano. Nakakapagod yung tsura ko. Ano na ako? Naglalapot na ako. Ayun. Tapos bukas, di ko alam kung anong oras ako uuwi. Pero malamang after lunch na siguro. Ay, sabay kaya ako sa mga bata. Ay, hindi. Pasok? Oo, magbabas kasi ako eh. O dyan na lang ako sasakay sa labasan. No? Para diretsong Pasay. Wait lang. Nahapo ako, guys. Ayun, nag-ano na kasi kami sa baba. Nagpalinis na dito si mama na una na. Ay, wait lang. Wait lang, guys. BRB. Itawag lang ako. Ayan, ito namang table ni Chris. Ang papalitan namin. Sabi ni Nene, makakailang palit ka ba dyan, te? Hanggat hindi ko nakuha yung perfect na table para sa anak ko. Pero mukhang ito na nga yun, guys. Kasi super sturdy niya. Ayun, tapos mas maluwag siya. So, mas marami siyang malalagay na gamit or yung computer niya nga. And then, ayun, magiging study table niya na. Diretso. So, ayun. Tapos ito kasi, ewan ko ba't ko ito binili? Tulad niyan. Ano na agad siya, oh. Natutuklap na siya. Palpak. Tapos, mulundo siya. Ayun, pag medyo bigat na. Actually, pinalagyan ko to kay daddy na. Ano ba tawag dito de? Alamre. Para in case na sabi ko gumanon. Pero ayan nga, wag na nating antayin. Kaya bumili na ako ng pamalit. Tapos, ano pa pala to, guys? I-retouch to kasi may mga crack, diba? I-retouch to ng mga pintor. Yun. Kaya medyo marami-rami pa ang gagawin. Marami na maliliit na lang naman na detalye yung ipapano natin, papafinish natin para maging okay din naman. Ay, gulat ako yung nagulat ako sa'yo yung nandiyan ka pala sa CR. Ayun. Then what else? Jeanette. Yun nga, bukas uwi na ako. Naiwan ng mag-ama rito, tapos babalik ako after kung mag-Baguio. Balik ako dito para magbakasyon. Ayan, nakalabas pala to, guys. Kasi kagabi, hanap ng kulambo at naiwanan ko talaga yung kulambong dinadala ko. Sa lahat ng maiiwanan, yung kulambo ko pa talaga. First time ever yun na nakalimutan ko yung kulambo. Kaya sabi ko, pag wala na talaga, wala akong mahanap. Is itong kulambo ni Shane yung gagamitin ko. Pero yun nga, may nakita naman. Kaya isoli na natin to. Di ko na soli kagabi. Pinatong ko lang dito sa sopa. Ayun, wala pa sila, Nene. Nagsundo sila sa mga bagets. Ayun, tapos magulo rin dito kasi may kinuha ako kanina. Sorry, Ne. Ayun, tulungan ko na lang siya mamaya maglinis dito. Hoy, Junior! Halika rito, Junior. Dali. Dito. Labas, dali. Labas. Ayun. Marami pa tayong aayusin, guys. Kaya babalik ako dito after ng seminar ko sa bibiling ko ang dusing-dusing ko na, alikabok. Oil, naghalo-halo na. Ayun. Babalik ako dito after ng 3-day seminar ko sa Baguio kasi ayun, may mga yung sa guest room is gusto ko nga maapaayos ko na para sabi ko magbabakasyon din kami rito ng siguro mga 2 weeks para masamahan mo na si Chris. Ayun nga, wala pa rin sila. Baka may dinaanan pa si Nene, nag-grocery pa siguro kaya wala pa sila. Yun lang. Tapos, yan. Tara, maligo na tayo. Nagdala ko dito ng excited na ako pagkakita ko kanina. Ayan. Ba't kaya bawas na? Siguro may kumuha. Hindi, ang ganda kasi nito Ito guys, itong soap na to. Meron pang isa. Asan ba yung isang combination ng actually, 4 to Grabe, tinan nyo pati yung kuko. Ayun diba? Halataan. Dito pa yung walis. Halatang galing sa paglilinis. Pero okay lang. Sarap maglinis. Yung ko lang ulit naranasan kasi si auntie, hindi niya ako pinapalinis sa apartment. So, 4 na to guys, na soap. So, ito yung isa, Coco Berry. Ito yung dinala ko sa bazaar, pinakita ko sa inyo. So, 300 lang to or 298 pesos. Kaso, wag na natin butalin kasi 2 pesos. 2 piso na lang naman, di ba? So, ayan, 20 pieces siya na bilog-bilog. Ayan, tapos isang piraso is good for 1 week nyo na ata kung isa lang tao gagamit. So, sobrang sulit niya. Ang bango-bango din niya. And ang bilis niyang makaputi. Tapos, syempre, itong Gold by Beauty Lab. Isa rin
din to guys. Sobrang favorite ko din to. Ito yung ini-slice ko no, na ano ko, na vlog ko nga. Yun, and na post ko sa Facebook ata yun. Yun. Ito yung usong-uso na ini-slice yung ano, yung soap. So, pink. Di ba usong-uso ngayon yung mga pink soap? Meron pa isa guys. Pink din yun. Teka lang, hahanapin ko. Ito, Diyos ko. Kung saan ko pa siya hinanap talaga. Nasa hamper pala. So, ito yung isa guys. Soleil pala siya. By Skin Heroes. Pink din to. Alam ko. Pink or white to. Pero ayan. Usong-usong ngayon yung mga pink. Ay, pink din pala. Tama. Ayan. Sobrang effective nilang lahat guys. Ito din. Sobrang bilis din itong magpakinis, magpaputi, magtanggal na mga mga dead skin. Yun, tapos yung isa, yun lang kulay orange. Yun yung RMK papaya soap. So, hindi ako nakadala. So, ito lang. Sabi ko, pang stock ko kasi to dito. Tapos, hati kami ni Chris. Kasi si Chris gusto niya lang safeguard talaga. Parang si Daddy. Pero, ayun pa, gamitin ko siya niyan. Tapos, etong goal sa akin to, syempre. Ayan, hatiyan ko din si Nene. Ayan. So, ngayon, ito na muna guys, yung Coco Berry ang gagamitin natin. Ayan. Kaamoy nito yung Rick Sincerity na whip soap. Tapos sobrang bula niya din. Basta guys, maganda, promise talaga. Tapos murang-mura lang, 'di ba? 300 pesos lang. Marami ng laman. So maligo na tayo. At grabe na oh. Naglalangis na talaga ako ng sobra. Opo, ayan na. Dito na sila. Ano yan anak? Dala mo? Para sa mape to. Bukas. Ano yung nasa dito mo? Chocolate na. Hi, Kuya Pete! Yung! Yung sa marshmallow sa ano. Matamaan mo yung, ano mo wag dito. Okay, tabi na, para hindi makadisgrasya. Nabasag niya yung, ano niya yung isang, ano ito? TV? Hindi, ano tawag doon? Monitor niya. Nag-basketball ba naman dito Ayan, kamunti ka na siyang magulpi tuloy. Hi kuya, kumusta yung school kuya? Okay lang. Gumawa kayo ng ano nyo? Chris? Ng ano ba yan? Homework? Ano pa yung homework nyo? Ba't naging katabi ko yung monitor? Para mawalisan natin yung ilalim. Tapos yung mga cord na yan, ayusin pa yan ni daddy mo. Pero babalik pa rin niya sa baba. Hindi na, dyan na lang yan. Bakit? Hindi yung mga Pwede pa baba mo. Kaso gagawa na muna ng patungan para napupull out. Ate, halika na. Sino yung shoutout natin? Kaklase mo. Mamaya na, maliligo muna ako. Hi, finally nakaligo na tayo guys. Ayun, punin natin si Shane. Luluto ata si Nene. Nasaan si Shane? Meaning na ako, Hay nako. Ay nako. Ay naapo. Asan ang Shane namin? Nagluluto si Nene. Hi ne, okay ka lang dyan Sorry, naligo ako Sobrang Hi Nene! Ha? Hello, hello. Galing na naman siya galaan to nagsundo sa mga kuya Halika na, dali. Tara. Oh my God! Wala siya. Anak. Ayan, dito muna tayo sa sala. Ayan guys. Ano pa lang to? Hindi pa final. Pero itong sofa is dito na talaga nakalagay ito. Ayan. Tapos ito ang hindi pa final. Kasi itong tag dito console table is magpapagawa ako. Kasi, wait lang. Iharap mo nga tong camera. Marunong na ako kargayin si Bibi Sheen Ano? Marunong na ako kargayin si Bibi Sheen. Saan ba sinasabi ko? About sa sopa. Hindi, yung console table. Oh, sa akin ba nakatutok yan? Yung console table kako is, magpapagawa ako ng mas kasing haba niyan. Tapos, meron kasi kami dyan tabla ng sampalok. Ipapagawa ko na lang. Mas maganda yun. Paggawa ka billiard dyan, ayan. Hindi, sarap yung billiard. Ayan. Tapos, yun guys. Hello! Chini! Grabe ang buhok na yun. Kailangan talaga nakatali Hello! Ayun. Tapos yung dito guys, na lang kulang dito. TV rack.
Ayun. Pero umorder na si Tata. Nang-order na po si Tata, guys. Ayan, may nakita ko online. Order na lang ako. Nasa sakto dyan din. And gusto ko kasi dito sa sala. Since white tsaka gray yung niya. Since lilipat na kayo dito, di na tayo titira sa condo na pinlano natin. Nadali na dito yung PS4. Tuwan-tuwa ka na naman. Ano na ba yun? Ito kasi pinuputol ako. Since kako gray, white, yung motif dito sa baba. Gusto ko, may wood. Kaya ayan, nagpalagay din ako ng wood. Ito, pinakulayan ko na rin ng wood. Parang wood yung brown. Para may touch of wood. Kasi dati puti yan, di ba? Parang piano kasi yan eh. Ayan, pinaano ko na lang siya. Pinaganyan ko na chocolate. And then yung natin, wood. Yan, yung pinto. Kaya gusto ko ito, kakulay, wood din dapat ito na yung kulay niya pala, wood din. And then yung natin dyan. Di ko alam kung white yung TV rack dyan or wood pa rin. Ano siya nakatingin kita tapos nagbablog. Tapos ayan yung natin guys, yung chandelier. Chandelier na patawagin yan. Basta pailaw natin. Ayan. Dalawa yan, parehas na parehas yan. Yan yung sobrang sobrang mura ko lang na nakita sa Mandawi. Ano lang yan? 4,000? 4,200 ata guys. Tapos nakita ko kasi yan sa isang bilihan dito sa bayan. Is 11,000. Tapos naka-sale daw. 10,000 na lang daw. Ganon. Tapos na pumunta kami ng Mandawi. Nakita yan ni Japong. Sobrang mura kaya. Doon ko na yan binili din. Pero dito na yan binuo din. Si Kuya Gerald na yung nagbuo niyan. So diba nakatipid pa ako. Dalawa pa siya. No? Dalawa pa nabili ni Tatay. Paano gamitin to? Paano gamitin to? Ayan. May remote din pala siya guys. Para pag gusto mong... Ay. Pala Mi. Nasaan yung mic ko? Hindi ko alam kung saan Ayun. Hala. Dito ba to? Ayan. Tapos... Patay tayo dyan. Ayan pala. Tapos ito pag lang. Pag normal. Dilaw lang. Yan. So, kasilaw! Mami, pwede tayo mag-ASMR sa mic ko. Ayan. Balik tayo doon. Warm. Tuwang-tuwa si Shane. Balik mo nga sa white yan. Tuwang-tuwa si Shane. Ang vlog-vlog ang Tata. Ito napakabait nito alaga. Sabi ko kung nagme-meme lang sa sa chupon eh. Uwi ko to eh. Anak, wag mo naman sirain. Ay, naku na naman tayo. Okay na yan. Alika na. Upo na. Punta pa si Shane, dali. Ano yan, Shane? Si yung Shane. Alaga, uy. Lalala. Tulala eh. Ano? Sino yun? Lagot ako doon. Ay! Shane, dali. Ito kayo mo kasi. Dali, punta ka kay Shane, dali. Punta ka Shane, dali. Nabibishing ka. Dali, akit na. Bigyan. Dali. Dali na, dali. Ayan, pinun tayo. Hala, lagot. Gulat siya. Hala, lagot. Hala. Isa talaga ni Junior si Shane. Ito mo. Uy! Gugulat siya. Uy! Tatawa. Uy! Oh. Hala. Hala. Hala ko. Hala ko. Tuwan-tuwa naman. Tuwan-tuwa naman yung bata. Hala. Hala, lagot. Baka kumahula. Baka kumahul, magulat si Shane. Kakakawala. Bumubungit ah. Hala, hala, Shane. Hala, Shane. Hala, Shane. Makagatin. Kakain na tayo. Second batch, guys. Ayan. Niluto ni Nene. Favorite. Yummers. Ayun na. Nag-inom pa sila. Nag-inom pa sila, Papa. Ayun. Pero si Froggy, di ko na pinaano doon. Pinainom kasi
Sasabay na pala kami bukas, guys. Gawa ng... Sasabay muna siya sa akin bukas at ano patay yung tatay nung kaibigan niya. So, hindi pwedeng hindi siya... Ay, kabayo. Muntik nung ano ko. Hindi pwedeng hindi siya pumasyal sa wake. Hindi ba? Hindi ba? Sunod tayo kay Shani. Sunod tayo kay Shani. Oo nga pala, bakit nakabukas lahat ng ilaw? Yehey. Tulog na. Tapos, tatapusin bukas ni Kuya Gerald yung ano dyan. Yung... Tawag doon? Sa guest room. Para pagbalik namin, ayun, ayusin ko na yan. So, pagbalik ko galing Baguio kami mag-aatos.